po tayo sigurado na si Luis yan. We cannot jump into conclusions, Tita. We need to perform a DNA test. Hindi kay Luis ang bangkay. Kung buhay pa si Luis, nasan po siya all these years? Hindi ko rin alam, anak, yung sagot sa tanong mo. Pero sigurado ako na mabibigyan lang ng tamang pagkakataon. Babalik siya sa atin. Dadasal ko po na bumalik na po ang tatay namin para matulungan niya po tayo. At dito na po si tatay. Sinong mabatang to? Ako po si Luna at siya naman po ang Ate Blanca ko. Dito muna sila ditira sa atin, Tay. Marietta, pag kaya ko na, babayaran din kita ng upa. Ano ngayon na alam kong kapus ka pa? Hayaan mo na yun. Sinabi mo yan, Marietta, ha? Sige, ikaw ang bahala sa kanila. Pero pag pumalpak yan, ikaw ang malilintikan sa akin. Punta kayo doon. Tay, baka pwede tayo doon. Libreng pagkain? Hindi pa nakakahiya? Siya nga pala, ang kumadre ko si Priscilla, siyang may papiding program. Mabuti pa. Sumama na kayo sa akin pag-uwi ko. Doon na kayo kumain sa bahay. O, tuloy kayo. Wow. Etong bahay ko. Wow! Ang laki naman po ng bahay niyo, Ma'am Priscilla. Salamat po at inimbitahan kami pumunta dito. Ako. Oo nga po! Parang sa TV ko lang talaga ito dito. Sa TV lang po talaga. Talaga itong mga batang ito. Luna! Iha! Mga bata, alika muna. Kain muna kayo doon. Naghihintay ang pagkain. Ayun na! Nasa dining room. Anak, dahan lang. Baka makabasag kayo. Oh, madam, pasensya na po kayo sa mga anak ko, ah. Natutuwa nga ako't nagpunta kayo rito. Alam mo, Iha, kahit noon pa, eh talaga nababalitaan ko na yung tungkol dito kay Blanca. Yung mga kaibigan ko, kinukwentahan niya ako tungkol sa kanya, si Madam Victoria. Kaya natutuwa ako at nakilala ko na siya at nakilala ko na kayo. Maiba ako. Saan ba kayo talaga nakatira? Sa ngayon po, nakikitira po ako sa kaibigan namin. Mm. Pero maghahanap na rin po ako ng pagkakakitaan. Naku eh. Paano ka naman maghahanap buhay niyan? Sitwasyon mo na yan. Paano mo bubuhayin ang mga anak mo? Ma'am Priscilla, hindi pa rin po ako nawawala ng pag-asa. Okay pa naman po yung mga kamay ko eh. Siguro naman po makakahanap pa rin ako ng trabaho. Alam mo, Rowena, talaga kung minsan eh, nakakaranas tayo ng dagok sa buhay natin. Nagulat nga ako sa'yo eh, kung paano mo nalalampasan lahat yung mga problema mong yan. Kailangan ko po kasi talagang lumaban eh. Para ho sa mga anak ko. Pag naging mahina pa ako, eh, kanino ho sila sasandal? Naku, eh, mabuti ka nga. Meron kang pamilya, meron kang mga anak. Ako, nag-iisa na lang ako sa buhay, eh. Kasi yung anak ko, tsaka yung apo ko, nasa ibang bansa. Kaya, eto, mag-isa lang ako dito. Kaya, alam mo, tontuwa ako pag ganyan, merong bumibisita sa akin at meron akong kasama rito. Kaya dapat bisitahin niyo ako ulit. O mga bata, halika nga. O kain ha? Marami ang pagkain. Sige, tapos pag hindi ninyo naubos yan, pwede kayo magbaon, ha? O sige na. Po. Oo, o kain. Salamat po, Ma'am Priscilla. Dito sa gitna para makapunod. Kain lang, ha? O, sige, labas niyo yung mga ibang pinaghandaan niyo. Naku, ayan, masarap yan, ha? Ikaw, Ihay. Wow! Kain, oh! Sarap naman ito! Sarap po. O, di ba ako kumain? Oo naman, Toti. Para sa atin lahat yan. Sarap! Sarap naman! Eh, hindi ko rin naman masisisi si Aling Doris kung sinisante niya ako. Ang dami ko na rin naman kasing palpak eh. Hayaan mo na yun. Ganun lang naman talaga yun. Alam mo, pag may nawala, may dadating. Pakiusap ko na lang sa'yo. Huwag mo na lang sabihin kay Gardling na wala ka ng trabaho, ha? Alam mo naman yun, ang kitid ng utak nun eh. Ako nang bahala sa'yo. Sige, hindi ko sasabihin sa kanya. Tsaka maghahanap na rin naman ako ng bagong trabaho. Marietta, napakalaki na ng utang na loob ko sa'yo. Dami-dami ng ginagawa mo para sa aming mag-iina. Alam mo, hindi naman ako naghihintay ng bayad eh. Saka huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo papaalisin dito. O, tara! Kumanga! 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 Alex, hindi mo na ako binibigyan ng update tungkol kay Luis. Tita, lagi ako nagmamonitor ng police report. Pero wala po talagang balita eh. No, that's because the police you're talking to, they're incompetent. Hindi mo sila masisisi. 7 taon sila naghahanap. Nahalugong na lang buong bayan. Pero wala pa rin sila, hindi na mahanap. I guess we just have to face reality. Kung buhay si Luis, bumalik na si Luis. Teka. Sumusuko ka na ba? Tatapatin kita, Divine. Mahal na mahal ko ang anak ko. At masakit sa akin ang sumuko. But we just have to move on. Lalo ka na. Anong gagawin mo? Buburuhin mo yung sarili mo? Hindi naman ho sa ganun. But you see, hanggat hindi ko nakikita yung katawan ng anak ninyo, I will never consider him dead. So kung ikaw, titigil ka na sa paghahanap, di ako na lang. Ako na ang bahala sa lahat. Kailan po ba ako matatapos sa pag-aaral? Kailan po ba akong pwedeng tumulong sa inyo? Kapag nakatapos ka na ng kolehiyo, yun, pwede ka nang tumulong sa amin. Matagal pa po yun. Alam mo kasi, anak, pag may pinag-aralan ng isang tao, hindi siya lalaking mangmang. Hindi siya basta-basta mag-aapi kasi may dunong siya. Kaya ikaw, kahit na anong mangyari, tatapusin mo ang pag-aaral mo, ha? O sige na, sumulat ka pa ulit ng isang ganito. Oh! Gabing-gabi na nakabukas pa rin ang ilaw. Kaya ang laki na binabayaran ko sa kuryente. Pasensya na, Carding. Tinatapos lang naman namin yung... Nay, sa school ko na lang po gagawin to. Hindi. Ikaw, sumama ka sa akin. Gagawa natin ang paraan yung assignment mo na yan. Kailangan matapos mo yan. Sige na, anak. Ulitin mo lang yan ulit. Yan. Sige. Ganda mo naman yung sulat mo. Okay. Luna, anak, ano? Naaaral mo ba yung patinig? Parinig nga ako. Patinig? A. E. I. O. Naku, galing-galing talaga ng mga anak ko. Tandaan nyo, ha? Hindi hadlang ang kahirapan para hindi makatapos ng pag-aaral. Darating na ng panahon na ang pinag-aralan nyo rin ang hahango sa inyo sa kahirapan. Sige na, aral pa. Basahin mo yan, Luna, ha? Pag di mo alam, tanungin mo ko. May sumampal sa akin! Naginip ka lang. Matulog ka na ulit. May sumampal sa mukha ko! Matulog ka na. isa, oh! Teka, kukuhaan ko. Kuhawa naman, eh. Kaya mo ba? Oo naman. Sanay ako umakyat ng puno, eh. Mag-iingat ka, Toti! Mag-iingat ka! Anak mo! Toti! Sakay, Toti! Anong nangyari dito? Toti! Ah! Anong nangyari dito? Sakit, okay lang? Sakit! Sakit! Ah! Anong nangyari dito? Kasi po, naawa po ako dun sa pusa. Nasa puno po. Tapos po, kinuha ni Toti. Lintik! Kung hindi dahil sa'yo, hindi sana nahulugan ako! Umalis kayo! Umalis kayong dalawa! Dadalhin kita sa center. Iprito mo na lang yung isda para may ulam kayo mamayang tanghali. Sige, ako nang bahala, Marietta. Sige na. Hoy, Rowena! Yang maliit na mong anak ang dahilan kung bakit nahulog si Toti sa puno! Ano ba nangyayari sa'yo? Hindi mo ba alam? Dinala ko sa klinik ang anak natin dahil nalaglag sa puno lang dahil sa anak ng maligno! Hindi maligno ang anak ko! Hoy! Huwag kang sumagot-sagot, ha! Umalis na kayo! Carding, ano ba? Tigilan mo yan! Huwag mong sagarin ang pasensya ko, Marietta. Kapag hindi mo sila pinaalis dito, ako ang aalis. Mamili ka! Marietta, hayaan mo na. Kami na lang aalis dito. Maraming salamat sa pagkupkup niyo sa amin. Huwag kang makasunod-sunod sa kanya. Pag nalaman ko na tumutulong ka sa kanila, maghihiwalay tayo. Tatandaan mo yan. Nay, hindi na po ba talaga namin makakapagkaibigan kay Kuya Toti? Anak, palipasin na lang muna natin sandali ang galit ng ninong mo. Kasalanan ko po ang lahat. May dala nga po talaga akong sumpa. Hindi totoo yan. Wala kang dalang sumpa. Hanggang ngayon, pinagsisisihan ko na sinabi ko yan sa'yo. Dahil hindi yun totoo. Kaya wag na wag mong iisiping may dala kang sumpa kasi hindi yun totoo. Naiintindihan mo? Parating daw ng bagyo, sabi ng pag-asa! Dali! Nay! Bagyo? Nay! Kahit anong mangyari, humawak lang kayo sa akin. Mami! Kahit anong umangyari, hindi po tayo maghihiwalay. Pangako, anak. Ayun, hindi ko kayo iiwan. Nagtatampo ka ba sa akin? Dahil tumigil na ako sa paghahanap kay Luis. Divine, sa totoo lang, masakit sa akin ang nangyari. Mas masakit kung iisipin kung buhay pa siya. And yet, no, I can't see him. I understand completely, tita. Minsan lang po kasi hindi ko mapigilan mag-isip na sana bigyan niya tayo ng sign. Sana magparamdam naman siya sa atin kahit isang beses lang. Tinan mo yung lalaking yun. Si Luis yun, di ba? What are you looking? Are you sure? Di ba si Luis yun? Tara na. Tara po, sundan po natin. Si Luis yun. Bakit ang init mo? Blanca! Naku! Blanca! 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 Naku, nilalagnat ka! Blanca! Dahil ako nangyayari! Naku! Blanca, gumising ka! Anak, natatakot ako! Blanca! Blanca, anak! Anong nangyayari sa'yo? Ate Blanca! Anong nangyayari sa'yo? Anak, humingi ka ng tulong. Sige na! Kailangan natin siya dalhin sa ospital! Tulong! Tulungan niyo kami! Blanca! Blanca! Luna, bilisan mo. Humingi ka ng tulong. Dali! Blanca, anak! Blanca! Blanca! Manong! Manong! Tulungan niyo po ang kapatid ko. Sige na po, please, please. Nasaan ang kapatid mo? Ayun po. Sige na. Nasaan ang kapatid mo? Tulungan. Ayun po. Mama, tulungan niyo kami. Dali natin sa ospital yung anak ko. Ate Blanca! Sino ka naman yung bata? Nay, kamusta na po kaya si Ate Blanca? Sana okay na po siya. Hindi ko rin alam, anak eh. Pero sana naman hindi ganun kagrabe yung nangyari sa kanya. Nay, paano na po? Wala po tayong pambayad dito. Hindi ko rin alam, anak eh. Pero isang tao lang yung naiisipan kung pwede nating lapitan na hindi tayo tatanggihan. po. Luis? Divine? Excuse me. Divine, ano ka ba? Tawag ka ng tawag. Sir? Hindi pa siya lumilingon. Luis, di ba kailangan ko siya makaharap? Teka lang. Oh my God. Luis? Ah, sorry. I thought you were someone else. Sorry. Rowena. Ito yung pambayad sa ospital, ha? Huwag mong pagbabayaan si Blanca. Kung kailangan mo pa, huwag kang mahiyang bumalik dito. Maraming salamat po, Ma'am Priscilla. Pasensya na po kayo kung naabala ko kayo. Kay Ma'am Victoria po sana kong hingin ang tulong, kaya lang ho, nasa ibang bansa ko kasi siya eh. Siguro ho, unti-unti mababayaran ko rin to sa inyo. Yeah. Ang sa akin naman ay opinion lang. Nakikita ko na hirap kang ipagtaguyod yung dalawang anak mo. Paano? Wala kang hanap buhay. Wala kayong tirahan. Eh, paano mo sila mapapalaki ng maayos? Pansamantala lang naman ho siguro ito, ma'am. Siguro ho makakaraos din ho kaming mag-iina. Yeah. Ayaw ko namang ipamukha sa'yo yung pagkukulang mo bilang magulang, pero nakikita ko hirap na hirap ka na eh. Gusto ko ikang matulungan. Pwede kong ampunin si Blanca. Papayag ka ba? Nagkaroon po siya ng tinatawag na seizure na kapag madalas mangyari, nauuwi ito sa epilepsy at may kamahalan ng mga irereseta ko sa kanya. Pasensya ka na, pero kailangan natin gawin to. Dadalhin muna kita kay Ma'am Priscilla. Ipapaampun na kita. Kukunin na daw si Ate Blanca. Siguro kung mayaman lang kami, hindi na kami magkakahiwalay ng kapatid ko. Ngayong gabi, maluwag sa aking kalooban na tanggaping wala na siya. Paalam, Luis. Paalam, anak ko.